Every time alright, ayan. Shout out, shout out, shout out. Hey guys, magpapa-music tayo. Magpapa-music tayo. Hey guys, paubusin ko lang ang aking oras dito. Kapaligiran. Hey guys, pasok. Alright. Diba guys? Matapos ko lang maglinis sa labas. You know. Working kapuya guys. Working kapuya. Ipagdarasal ko ng kita. Wait lang guys.
Instant Cooking Channel. May gonna shout out. Thank you for coming to. Saan bansa ka po, Ma'am Rostan Cooking Channel? But ikaw ay gising ka pa din? Saan bansa ka po, Ma'am Rostan? Alas 3:30 na sa Pinas. What? Rostan Cooking. Sa Pinas ka ba? The latest favorite. Hello, Sis Ganggan. Ubusin ko lang ang 20 hours ko. Kaya malapit nang matapos. Maubos. Hello, Mami Sugar. Good morning. Good morning, good morning. Saang bansa kayo? Bakit puro kayo gising? Gising pa tayo, guys. O, katapos ko lang maglinis sa labas. Nagugas ako doon. Hi, Mami Sugar. Kanina pa ako nagtatanong, sino ito si Mami Sugar. Mami Sugar. Doon sa live naman mo, nagtanong ako kay Ferlin. Kung sino. Hi, sis Ganggay. Kamusta? Ito, ako pagod. Kakatapos ko lang magugas dun sa labas. Ang init. Tapos yung alaga ko may bisita. Wala dito yung nanay niya, pero yung alaga ko may bisita. Ayun na ba? Ang kanyang katawan. Ang sarap mo titigan. Akyat kayo, akyat. Kasi wala akong headset eh. Ay, kuhanin ko lang sa kwarto. Magbaba ako ng hagdan. Oh, sis, goodbye. Ayan, sis Ganggay. Eid Mubarak. Bukas doon kami sa side ng asawa ni Amo. Tapos sa Biyernes doon na naman sa nanay niya. Pinaglinis na ako ngayong gabi. Sobrang init kasi pag sa umaga naglinis. Eid Mubarak, Ma'am Maris. Ayan, hindi ako nag-open ng messenger ko. Sobrang busy ako. Ngayon lang nag-send na ako. Nakadali na. Ay, nakadali na. Ano pa lang, konti. Ayan. Hello, sis Ganggay. Kamusta, sis?
Pagod. Kamusta ka na? Pagod nga buong Pagod. Hindi pa ako araw. Diyos kumain. ko, day. Natapos lang. Mm, Ikaw, buti ka pa. Hindi pa ako kumain. tapos lang eh. Bakit? Alas 10:30 na dyan na. Dito alas 11 na. Kakatapos ko lang maglinis sa labas. Tapos yung alaga ko may Hmm. bisita pa. Hindi pa sila kumain. Kami katapos lang. Nag-prepare para bukas. Dami din bukas. Hindi kami bukas doon nung kami pupunta. Doon kami mag-lunch sa kabila. Sa side ng asawa ni Ano. Ay dito yan. Dito lahat pupunta. Ay, dyan may pabisita. Dami bukas. Yun lang. Mamaris, Mm. akyat ka na, Mamaris. Kaya nga, tapos na din daw siya. Ako to. Na lang, hintayin ko na lang yan umuwi yung bisita ng alaga ko. Tapos papasok. Ay, kakain ako. Tapos papasok na. Hindi ko nga alam kung anong kakainin ko eh. Puro ba kambing? Dito Hindi, puro naman. kambing ah. Hindi, Dito puro kambing eh. Busy pa daw si Mama. Meron dito nagpasting sila kasi sila ang natira dito sambusa at saka pizza. Dito puro kambing sis. Hindi ko alam kung ano kakainin ko. Dito puro kambing. Hindi lang kayo nagpailaw. Sila, nagkatay sila, no? Oo, 2 kambing. Kahapon 2 din. Ngayon 2 naman. Ayun, sa kabilang bahay pa daw si Mama Riz. Hello, Ma'am Ate Chi. Kamusta ngayon ang mga live? Ay, mga busy talaga kami dito, Ma'am Ate Chi. Basta Middle East kasi Eid ngayon. Hanggang 1 ang Eid. Kamusta palang mga ngayon ng live? Hindi mo lang nakasilip sa live. Hindi mo lang nakasilip. Kaya nga. Sino nagla-live? Vlogs. Sino ngayon nagla-live? Araw? Live stream? Ay, kanina, si Ma'am Joris nung 6 p.m. Tapos nung 10 p.m. si Ma'am Nelly. Ayan ba, Mas wala ni Diyar? Opo, Ma'am Nelly. Ma'am Maris. Mas masarap yung nga, sabi niya kasi, bakit daw dyan daw sa inyo sis Ganggay, ikambing, samantala doon daw sa kanila. Tsaka kahit na dito, tupa daw. Mas masarap daw ang tupa kaysa sa kambing. Oo, mas masarap ang tupa kaso dito bawal. Bakit bawal? Bawal magkatay sila dito, iwan ko. Parang yan sa kanila, hindi ko alam. Ipapakatay naman sa iba. Kambing. Sa doon day Ma'am Gelma, pwede yun. Kasi, may si Sheikh, alam niya siguro si Sheikh na yan, nagbibigay dito ng ng ganyan sa amo ko. Mga 3 piraso nagbibigyan dito, pero pag dito, wala. Bawal dito. Kambing. Kambing at saka dito yung kapitbahay naman namin dito sa kabila, lagi nila dyan iniihaw kasi ay kinakatay yung camel naman. Yung bata pa na camel, parang kawawa ba? Dito kambing baka. Dito sa harap ng bahay, tupa. Tsaka dito sa kasi kaibigan dito ni Amo ang Hindi ako kapitbahay. hindi nga ako naka-video busy. Aga pa sila nagkatay. Anong oras? 6:30. Salamat sa Rolly Vlog. Si Kuya Rolly Vlog, si Kuya si Sir Rolly Bulatag ito Pinalitan niya yung pangalan niya. Si Raul? Si Raul yan? Hindi. Rolly Bulatag. Si Rolly? Yung lagi ito siyang pumapasok sa sa mga live natin. Oo, sa live. Nagko-comment First owner ito siya.
Ngayon lang siya nahuli. Kanina nag ano din siya sa kay ano, ay abo ang sakit-sakit ng mata ko kay ano kay Ferdy na ano na live. May mga sa kusina sa yung cabinet, ano yun mga sopa ng baba ng sopa. Saan yun? Nag-live ba siya? Kanina, oo, nasa bulsa yan siguro ang sakit-sakit ng ano ko, Mm. mata ko, napanood ko. Inano ko na lang, linagay ko na lang, nagtambay lang doon. Nagtambay lang yung cellphone ko, inopen ko lang. Siya nga, change name lang daw siya. Ah, Ayan. Kung sa si Role, kung sa ano pa, kung sa eskwelahan pa, ano ka talaga, first owner ka. Summa cum laude. Summa cum laude to. sabi ko kanina kay Perlin, tignan mo yung video mo. Ikaw siguro kahit ikaw manood, sakit ulo mo. Sakit mata mo. Siguro sa bulsa niya yun. Sa Sa bulsa bulsa niya niya, siguro. Mm. ang gulo-gulo, sakit mata mo panood. Gintambay Mm. ko na lang yung cellphone ko naka-open sa ano niya, sa live niya. Hindi mo talaga mapanood. Ang sakit sa mata. Sakit sa Tapos mata. may Parang oo, umuwi na oo, yung ano ng alaga. Sita. bisita. Kakain na ako. Wala. Kakain na ako. Tingnan mo yung Kain. Chinese kung iniwan niya dito. Kay naging madali sila. Oh. Ah, Sa kanya itong kain. dalawa. Ay, Kasi oo, pag may naubos kapik. niya ito, dadagdag. Chay, ito pareho. Pag May naubos gatas ang kasi isa. ito, dagdagan niya dyan, oo. Tapos, dadagdagan niya ng tubig. Ewan ko yan sa kanya. And umalis man sila, agad-agad man kasi ang mga amo niya. Ah. Natawa tuloy si Sir Rolly. Kasi dalawang Si baso. Rolly, uy, nasa 700 plus na itong ano, ni Sir Rolly, oh. Ang Yung subscriber. subscribers niya. Mm. Sabihan ko nga sa itong bigay ko sa kanya yung iba. Mm. Kuya Rolly. Searchable na ba ang Kuya Rolly mo, Sir Rolly? Wow! Hindi gym mo pala yan. Share it naman. Vlog. Malapit na yan mag-graduate. Si Rolly. 718. Ay, malapit na yan. Mm-mm. Ano pa? I- Sige pa. Tiyaga pa, Ibibigay ko sa, tiyaga. kasi hindi ito siyang ano tumatambay sa mga ano natin, sa mga live natin Sa kahit na live. hindi araw dun sa Pinas, di ba? Mm. Nasa Pinas yan si Saroli eh. Ewan ko ba, anong pinagpupuyatin yan? Pero ano Baka siya, nag-ML very din. supportive siya. Baka Si nag-ML Rolly, din. bibigyan ko kay Ida si Rolly tapos ano, para mapag-graduate ka na dun kay Sir Dom sa ano, sa Grand Draw. Hmm. Sabihan ko si Sir Dom, Nag-ML, bigay ko na ng nag-ML free. siguro. Nag-EML din ba si Sir Rolly? Ano ko, baka. Kasi na, ano eh. Hindi Hmm. natutulog. Nasaan na si ano, si Saraol. Akala ko mag-live siya ulit. Ewan ko. Hello, Pieces Ikagabi antok na antok Rebookies. na siya. Mambet, good morning. Gising ka pa? Wala ka nang pinagpupuyatan Nandiyan na sa Pinas Mambet Good morning, Mambet. Ang kakainin ko. Ay, si Rolly. Shout out sa'yo. Ay, Ma'am Che. Naku, ma'am. Yan ka pa matutulog, Mambet. Gusto. Mag alas 4 na dyan, oy.
Aswang ka talaga, Ma'am Bet. Aswang ka. Madaling araw ka na natutulog. Si Ma'am Chi din, no? Saan ba si Ma'am Chi? Nasa Sa Pinas? Pinas din. Ano na talaga yun Gising si pa si Ma'am Ma'am Ate Chi. Che? Ano na talaga yun si Ma'am Ate Che? Madaling araw na talaga yan siya nag-ano, Natutulog. natutulog. Mm-mm. Hmm. Hmm. Si Sis Ganggay nasa Oman, tapos ako dito sa Sin Kuwait. sino nagtatanong? Si Sir Rolly. Hmm. Sir Rolly, may ayuda ako sa iyo ha. Abangan mo na lang yun. Mhm. Yan pa music ka, hindi ka ma-copyright? Ha? Hindi, Yan hindi pa man music ka. makapera dito. Nasa Iraq na si Ma'am Bet. Ay, Ma'am Bet, binala ka na ba dyan sa ano, sa kanyon? Sino? Si Ma'am Bet nasa Iraq na. Yan, si Kisa Saribuka, sabi niya, ako Rolly sa Iraq. Ay, nako. Bago talaga. Sa Iraq. Sayaw din tuloy. Naku, Ma'am Maris, hindi na makisayaw. Sobrang pagod na ng katawan namin, Diyos ko. Kaya nga, sayaw ka pa. Eh, ikaw ba, Maris, hindi ka napagod buong araw? Masakit na nga yung paa ko. Naniwala, naniwala tuloy si Sir Rolly kay Ma'am Bet. Ito talaga si Ma'am Bet, oh. Sir Uli, walang visa yung Iraq. Ban po yung mga, ban po doon. Magpabagay si kanya. Naku, iiwanin mo na si James, si, si Sir Check. Tapos sino pa ba yung isa? Iiwanan mo na silang lahat. Huwag kang maniwala, Sir Uli, kasi sa Iraq wala tayong visa doon. Naku, Ma'am Maris, ako nga kahapon, buti ngayon okay na kay kahapon talaga sobrang sakit ng mga hita ko dahil dun sa ano Oh, ba, sakit akong nakis paa. ni Amo sa ano, sa sahig, Diyos ko Lord. Sa luntas mo para maangat binti. Sa luntas daw, Maris. Talumpas. Wag mo lang iangat ang binti mo, wala na mag-aangat. Magtulog kayo, maglagay kayo ng unan para itaas yung paa nyo. Ayoko, ang dami kong unan sa ano, sa paa. Si Chip Para na hindi wala na masakit. yun. Ikaw kasi bakit mo hinayaan na mawala sa'yo? Hindi mo siya tinalian, Diyos ko. Sa dingding daw bago matulog. O maganda kasi siya, iangat yung pa bago matulog kasi parang Oo, ano, oo, yung dugo niya, ano siya, magdaloy oo, siya. oo. Mas Kaya ako mataas sa yung ano puso. ko, yung ano ko, yung unan ko sa paa, ang dami talaga, ilang tangkas yun. Ako ngayon Kasi hindi ako umuupo makatulog, yung sakit ang paa ko ng unang. Welcome, Sir Rolly. kapag Opo, Mamares. tignan mo sis yung paa ko kung saan. Kapatong sa paa. Tignan mo sis Sa kung saan paa. ang paa ko. Nakipatong. Saan yan? Oo, ha? Dito lang ako sa Upuan? ano. Sa May labas sofa ako. ka? Oo. Hmm. Hindi. Upuan lang to. Dito lang ako sa may ano kay mahina signal sa kwarto. Naku, mambet ha. Bago, sabi ni ano, nagsabi, bago matulog daw, dapat iangat yung paa ha. Sabi Oo, ni mga Ma'am 15 Maris. minutes. Mga 15 minutos.
Sige, Ma'am Bet. Good night, Ma'am Bet. Good night sa'yo. Ayan, dito lang kami. Nakakapagod, no? Buong araw. Mabuti Mm-mm. sana kung isang Basta, araw lang. Ay, basta naku. Ramadan talaga, patay talagang katawan natin. No? Mm. Okay lang kami kaya hindi kami nagluluto. Pero naman, pabalik-balik ba, lakad doon, lakad dito. Ay, naku. Kayo nga na hindi kayo nagluluto, napapagod kayo. Ano pa kaya ako all Oo. around? Ay, naku. Luto, linis. Pagka, sa umaga, pagising ko, ako no, maglinis ako niyan. Tapos kung maglinis, magluto na ako. Tapos habang Ay, naku. nagdalaga ako dito, chinecheck ko kung ano pa yung mga wala doon kasi minsan may makakalimutan ako na na hindi ko na linisan ba. Kasi ang laki ng Mm. sala nila. Tapos may may duwan niya pa. Pag walang bisita, pag wala kaming bisita, okay lang. Kala, Ano yung kala daw buhay. talaga ni si Rolly, nasa Iraq daw talaga si ha? Kala ko talaga Iraq si Ay, Ma'am yarap. Maris. Ay, naku. Yan, nag-busy. Nasa yun, nasa Mount, ano ba yun, sabi ni Sir Check, sa, ano ba yun, ang sabi niya sa live ko nung isang gabi, Ano yan? nasa, to, nasa, ano Mag-live to, kayo mahal? gabing-gabi na? Nasa Leyte na daw siya. Mount Leyte ba Hmm, yun ang sabi niya? sa Leyte. Nakauwi na si Mag-live ka, Sir Check. mag-live kasi kayo gabing-gabi na? Yung Hmm? sabi mo mag-live ka, 12:00 na yun dito. Tulog na ako siguro. Hindi, nanong ko lang naman yun kasi pag music lang hanggang umaga yun. Walang problema, music ang live. Basta wala lang copyright. Eh, paano mo malaman na walang copyright yun? Maghanap ka ng mga no CPR. Saan? Sa Mag-download YouTube? ka, hindi, mag-download ka ng PureTuber. Ah, PureTuber. Ka-earn. tapos doon ka kukuha ng music. Hanap Ang ka sarap pa naman. matawag niya. Ah, Ano yun? Suzette 2. Suzette 2 nila kung tawagin. sino nagluto, ikaw? Kami ni Amo. Paborito kasi ito ng Mm. alaga ko. Galing mo na siguro, sis, magluto, no? Tapos magpapatayo na ako ng karinderya dun sa Pinas or restaurant ng mga Arab. Arabic food. Sino kaya ang kakain? Arabic food, no? Dapat yung ano mo yan, yung luto ka ng mga cake, mga tinapay, ganyan ba? Mga tinapay ba, sis? Ayan, mga cake, mga cupcake, mga ganyan. Mamaris, nasa nasa GC. Ano daw ang download, sabi. Ayan, di ko sa GC. Saan ma-download? Sa Play Store? Maraming music doon, sis. May Maraming music, may music doon. movies. I-search mo lang. No copyright. Wala, no copyright.
Tapos ang ano Sa lang doon, YouTube, wala, sa YouTube din sabi nila no copyright pero pag ano mo copyright din pala. marius ka pa minsan. Mm. Sana kaya si Perlin, nandun pa daw sila sa labas. Ewan, saan yun sila? Sabi ko kay Perlin, tignan mo Perlin, yung mga ano, live, para, para malaman mo kung ano. Grabe talaga, sakit sa lagaw. May mga sa ilalim ng sopa, sa ilalim ng kabinet ng kusina, ano pa yun. Tapos nakita ko may naghatid na lalaki na pagkain. Nakasuot ng Hindi, ano, doon yun siguro sa kabila. Anong oras siya nag-live? ano yung oras kanina man? Kasi Kasi busy din kaninang ako. tanghali, umalis sila, doon sila nagkainan sa kabila. Oh, parang tanghali yata yun sis. Kasi may nag-message sa akin na ano ko, nakita ko, tapos naka-live siya. Sabi ko, pinindot ko man. Nilagay ko lang sa lamisa ako niya cellphone. Tapos nang Mm-hmm. send message ako. Ay, sus, hindi ko man maintindihan ano ba tong live ni Berlin. May sa ilalim ng sopa. Ano ba yun? May mga sopa ng gilid. Pero dami-dami sila. Dami-dami sila doon. Ay, doon yun sa kabila. Dami-dami sila. Tapos may mga taong, ano ba yun? May lalaki nga naka-disdasya. Naka ano ba? Mm. Na, pero Nakaputi. galaw, maano pa. Ang nakaputi mo, ang tapos balik na naman sa kabila. Ang nakita ko, ano, gilid ng sopa. Tapos, yung mga kabinet ng kusina. Ay, oh. Talagang maduduling ka nun. Inikot niya na ang buong bahay. Oh, kaya nga. Tignan mo mamaya, tignan mo mamaya sis, yung live niya kanina. Mm. Di ba? Tignan mo kung anong masasabi mo doon. Sabi ko kung ginlagay niya na lang doon ang cellphone niya sa kusina, hinayaan niya lang doon, no? Mm. Hindi kasi yung basta pagtipon-tipon, yung mga amo kasi labas-pasok din sa kusina. May Kaya pala kinikilig. hindi niya naiiwan ng cellphone. Mm. Nasa bulsa niya siguro. Nakabulsa yun. Hmm. Eh, paano naman siya doon mag-live sa bulsa? Diyos ko tayo bulsa. Ewan ko sa kanya. Sabi ko nga, mag-silent live din ako dito. Bo, ang lakas naman ng hangin. Diyos ko. Mahangin Iwan ko dyan. sana. Oo, grabing hangin. Sarado naman ang I-silent. ano ang... Saan mo ilagay? Sa bintana? Hindi sa labas sana. Kaya hindi naman mainit. Dito malamig sa sur kasi malapit sila sa dagat. Sa ibang bahay ka? Oo, di ba sabi ko sa'yo, nagbiyahe kami 3 oras. Akala ko, babalik din kayo. Hindi, sabi ko sa'yo, mga 3 days, 4 days kami dito. 5 days. Favorite, DJ Wombo Remix. Kaya pagod na pagod ako nang yung nagbiyahe ako. Diyos ko. Ilagay mo sa may bintana. Lagay ko sana sa bintana, hindi naman makakita. Pangit. Sa labas sana kasi maganda paggabi. Maganda ang paggabi dito. Ang ilaw nila, grabe maganda. Sobrang Sabi ko nga, liwanag. sabi ko sa 30 kaya maka-attend tayo ng Grand Draw. Ano kaya? Yan talagang yan talaga yung iniisip ko base. At saka Doon na man ano kami ako baka magkainan sa kabila eh. sa kabila. At saka baka sabi ko magbiyahe kami bala pabalik sa Muscat. Yan din ang inaano ko. Ay nako.
Babalik kami ng alaga ko. Saglit ang susi. Oo. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo sa hahayaan mo. Hahayaan mo na mapaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya. Umalis na nga yung bisita ng alaga ko. Malis na. Grabe talaga sila magbisita. Gabi no na uuwi, no? Pinsan niya. Minsan dito. Minsan din dito, Pinsan alas 12, alaw na. Baka open na si Sawan, no? Pwede na ako siguro makapadala. Ewan lang sis. Hanggang 1 nun. Oo, padala pa ako kay Ma'am Nili. Nako. Ay, hindi yan diniretso sa kanya. Hindi niya dinaretso. Kaya na ano siya, kay ang resibo ba, ano pa, i-send. Sabi niya, ako na lang daw. Send niya man sa ano ko, sa bangko ko, sa bank dito. Eh sabi ko, bala mo holiday dito. Sabi ko, kung gindaretso mo na lang. Sabi niya, yung resibo. I-send mo sa akin, i-send ko naman doon. Alam mo naman yun. Pwede Sabi ko naman nga, yun na isend yung resibo sa'yo, tapos isend mo din doon kay ma'am, ano. kaya nga sabi ko sa kanya, nahiya man siguro. Kaya ano na. Buong araw, hindi kami ngayon nag-usap, message lang. Alam niya naman yun. Sabi ko, busy ako. Yung live ko 2 oras lang to sis. Maubos na yung ano ko. Yung oras ko sa StreamYard. Oras ko sa StreamYard. Mag-live ka sa ano, sa Facebook? Sa YT Diretso? Ayoko. Monetize naman ako.
Bakit kung monetize ka, hindi ka maka-ano doon? Maka-live? Hindi, pwede naman. Ayoko lang, hindi ko bet. Mas maganda Mas, dito, no? wala kasing makakaakyat pag doon lang. O kaya nga, walang Tapos nakakaakyat. para ka lang nagla-live sa YouTube, ay sa Facebook. Mm. Daldal ka ng No? daldal, tapos yung kausap mo yung nasa chat. Oo, no? Mm. Doon mag-silent live ka na lang doon. Oh, pwede, silent live. Or ano, magpa-music, pwede din doon. Mm. Na ano kasi yung live ko kanina 6 hours yun, 6 hours yun mahigit. Eligible siya kay may na-click pala siya na ano na natapos pala yung ano ba, yung music yun. Oh. Na ano, lagpas siya 5 hours lang kasi yung music ko. Tapos may dalawang ano siya, may dalawang music siya na ano talaga, eligible, hindi talaga siya ma-replace. Kaya ano mo yung cut mo? Private ko na lang. Oh. Kaya nga sabi ko sayang. 6 hours pa naman ang nakain niyang oras. Pero okay lang kay Sayang, no? nandyan pa din naman yung ano nun, revenue nun. Pwede mo naman Private ikat nun. eh. Hindi. Hindi pwede makat. Sayang. Dispute ang nakalagay. Hindi man siya pwede dispute. Sayang. No? Mm. Kaya i-private mo na lang. Mm. Sa akin nga, hindi pa rin natanggal eh. Game mute ko, ang bilis natanggal. Mhm. Hindi siya diba? matanggal sa replace. Hindi siya natanggal sa replace. Hindi rin siya natanggal. Dapat i-mute gid. I-mute ko na lang, bahala na daw. Alas 11 na pala. Umalis ko sila di sa ako. Hindi ka pa matutulog? Maya-maya. Magtapon muna ako ng basura. Tapos, Tapos papasok basura. na. Si Ma'am Maris hindi pa pauwi. Si Saan Ma'am ba sila? si Ma'am Maris, nasaan kaya yun? Sino? Ma'am Marilo. Na ano yun? Walang signal. Wala siyang Wala. internet. Wala. May problema. Basahin mo dun yung mga text niya sa GC. Bakit? Anong problema? Ano yun? Sabi niya, walang signal. Ano ba yun? Sabi niya. Kahit anong paalam ko talaga kay Juwa na sabi ko, ano ako, ano ba, UK. Marami na, ayaw ka doon sa sumayag. Malayo yung mga tapunan ng basura. Yan lang talaga. Ay. Alas 11 na, magtatapon ka pa ng basura. Hindi ka natatakot. Hindi mo nakatapos dito.
Mas matakot Ah. sila sa akin. Mas matakot sila sa akin. Baka may maghawak ng puwit mo dyan. Wala yan dito. Wala yan. Dito mayroon. Dito mayroon. Mga kapitbahay namin dito na ano. Wala yan dito. Pero doon sa amin wala sa Muscat. Kasi subdivision. Dito malapit lahat eh. Dito wala. Yung kahit nga dyan sa may ano, sa may Bacala dyan, oh, wala. Matakot kasi. Hanggang tingin lang yan sila. Mhm. Dito Hindi sa yung sur ano, mayroon. hindi Doon, yung nang ano oo. hindi. Sa Saudi, kuno ganyan. Sa Saudi ka katakot. Oo, sa Saudi, ganyan. Kahit na lalaki, basta wala siyang bigote, pinagtitripan nila. Mm. Ayan po. Kasi sila jowa dati, sa Saudi yun sila dati eh. Tapos may kasamahan sila doon na pinagtripan, nakasasakyan. Dami daw Mm. nila sa sasakyan. Tapos naglalakad sila, mahilig sila mag-jogging-jogging dati ba. Kaya Oo. napagtripan yung mga kasamahan nila na mga walang bigote. Kaya hindi talaga nagpapaano ng bigote ba. Eh ngayon, hindi alam ng mga Arabo na yun na ano pala yun, nagkakarate pa yun. Ah. May Lumabas sila. nagdoorbell. Sino may nagdodoorbell ng gabi-gabi na? Nagdodoorbell pa. Sino kaya nagdodoorbell? Walang ibang katulong dyan. Ang daming katulog. Mga lalaki. Hmm? Mga lalaki. Hmm. Alam, ay si Sir Kalod. Tignan mo sis. Ay wala. Sana all. Nawala. Nawala. May camera. May monitor. Yung makikita kung sino. Mm. Grabe ni amang bahay sis. Pero grabe, may pababa pa pala oh. May elevator among bahay. Ilang floor yan? 3rd floor. May elevator. Ila bahay na yung elevator. Naraan mo na. Tignan mo. Sir Kalod! Men! Esto ba? Aywa? Alaham! Sabre, sabi, telepon Shahid. Shahid. Anzet. Laham daw. Sana mo yung mga lalaki dito sa baba. Baka naglagaw-lagaw. Nakapangtulog na pa naman ako. Dali lang sisa. Oo. Wala mga tao. Matulog na yata. Dali lang sis. Akyat ako uli ah. Baba mo na ako. Sige. Okay, sige sis. Bye. Ingat. Bye. Ayan guys. Diba mag-isa na lang ako. Ayan. So, magtatapon tayo ng basura. Okay, dyan lang kayo.
The lady's favorite. Sige sis, sige, take your time. Dito lang ako. Medyo, ano pa naman, talaga, isang oras pa.
Ang may-ari ng damdamin. Pakisabi na huwag nang magalala Ay, bye guys. Don't go baby. The ladies' favorite DJ Bombo remix. Naghintay ako dito sis Ganggay. Oh. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo sa ihanda mo, hahayaan mo na magmahal. Hahayaan mo na lumisan. Iiwasan mo siya. Yes, for you. It's called Authentic. It's 2018. You are listening to the great news called DJ. Screen, pahingi. Pahingi ko screen. Kasama mo, walang makasamahan. Wala pa. Si Sila Sis ano? Ganggay. May kinuha pa si Sis Ganggay. Si ano? Tawag si Ma'am... Perlin? Oo, wala Perlin? sila. Oo. Wala pa sila dito? Si Ma'am Malu. Wala din. Wala daw internet.
Si Ma'am Maris, nasa kabilang bahay pa. Eid Mubarak, ayan, Eid Mubarak. Sarap na ice cream. Pinipig yan, ah. Sa London Dairy. Paano mo na lang? Palipad mo na lang sa Gcash, ma'am. Palipad mo na lang sa Gcash. Ipalipad mo kaya dito sa super chat. Super chat. Sabay ganun. Naka-ano ka na kay Sir Dong? Sabi, naka-atindas ka na? Monetize na ako. Tagal na. Hindi nagsasound ka na. Kain. May sound ka na. Malapit na. Oy, kailan? Pag dating yung pin ko. Pin na lang, kulang. Matagal ba yan? Matagal. Matagal din. Isang buwan, isang taon, gano'n? Hindi Ano lang. Maghintay. Pag nag-apply ka na, monetization. Mga 3 weeks, hintayin mo yung pin mo. Pag hindi dumating sa loob ng 3 weeks, mag-request ka. 3 request yun. Pag hindi pa din dumating, mag-manual ka na yata. Paano yun sa tagal alsin? Matagal kasi, depende kasi sa sa address na kung ang tawag doon. Basta may tawag doon eh. Kaya nga sabi ko, pag hindi pa dumating, papalitan ko yung address ko. Kasi Paano ilagay yun mo eh. dyan? Address mo dyan, kung ilagay mo? Hindi. Pinas. Paano yung sa Pinas? Sila natatanggap doon? Sila tatanggap doon. Tapos, isasend lang nila sa'yo. Picturean lang nila. Ay, ganon? Then, i-insert mo doon sa may mo, tagal alsin. Ang kailangan doon, lang naman, pin. Picturean mo lang yung pin. Na ilang ka nag-YT? May isang taon na Ilang may buwan? buwan pa Ilang lang? buwan? Oo. Buwan pa lang. February ako nag-start. Ay, galing na. Galing talaga ng sabihan. Upload lang ng upload lang ng upload ng mga videos. Di ko nakakapag-upload ah. Last na yung yung kahapon. Last na yung kagabi yung upload ko, di pa ako nakapag-upload. Yung live mo kagabi, in-add mo yun sa playlist mo. Oo, linagay ko. Linagay ko lahat yun. Pero paano ka ba kung yun sa Qatar? Taga Ha? Tagalinis. Tagalinis ng Basura. Na? Aso? Oo. Tagapulot. Maganda naman ang sahod na yun. Dyan, ang sahod dyan, malaki. Kahit nga sa Pinas, malaki ang sahod eh. Depende, oo naman. Ano ba talaga? Secret. Parang ganyan din sa inyo. Mas malaki yata yung yung mas malaki yata ang sahod sa sa labas kaysa sa bahay. Depende. Halos pares lang din. Kakagising. Sana all kakagising ng nilangki. Nandito na si Perlin. Nandiyan na. Lumabas daw sila. Naggala. Kasama yung mga amo niya. Kaya pala. Kala ko magkasama kayo. Bakit? Bakit natulog ka?
Gigising ko lang. Sana all Malapit na daw mag-ano si Ma'am Ilongga, magpapa-Jollibee daw. Pa-Gcash na lang daw niya yung ano, dati. Pa-Gcash Lagi na lang naman daw yan niya pag maglibre. nagsawa. Kahit nandyan yan sila, lagi yan libre sa akin. Ay, buti pa naman. Ako, libre mo din ako. Kahit 125 lang na ano. Pang Pag na-monetize kayo, Ano yan? kailan pa? Kailan pa? Magkasama kami yan sa bahay minsan, sa Raol. Ay, kasama kayo? Isa lang? Ang ano nyo? Hindi. Sino? Lunch away. Anong pag-pronounce dito? Circle? Vlog? Kaya hindi ako nakasali. May internal problem. Saan ko makikita yung ano, yung tawag yung chat? Pinutong ko itong chat? Comment. May Yan comment siya. dito ba Tapos makikita? may comment dyan. Comment. Yun. Shout out. Ano ito? Circle? Circle vlog. Circle vlog. Kaya hindi ako nakasali, may internal problem ako sa work. Si ano to, si Sir Guard mo to. Sir Kuya Guard pala ito. Oo, tingnan yung ano niya. Okay lang, Sir Kuya Guard. Kumain sila dito, be, kay banda alas 7, tapos sila malapit na alas 9. Tapos, natulog kami to hanggang ngayon. Wala ko. Bago lang ako nagising kay atay, napagod talaga siya. Wala Pinipig ko. ice cream dito. Hindi ito siya pinipig. Nahulog man sa Saraol. Pinindot doon niya. Ay, baka kanina Sir Kuya Guard. Ngayon ba to, sabi? Baka kanina. Ikaw talaga, Sir Kuya Guard. Hindi pa nauwi. Dito, karating naman. Nagpasting pa rin yung amo mo. Doon siya natulog ngayon sa nanay niya. Tapos bukas doon tayo kila Titina. Nalaglag ako. Tama ba? Okay. Tama nanay ko. Lahat. Ha? Lahat. Nagbihis ka? O syempre, Ano suotin mo? maghanap pa ako. Yung may butas sa tuhod. Yung may butas sa tuhod. Suotin natin. Yung may butas sa tuhod. Tapos, Wag be. Mga masyadong sensitibo ang mga doon sa kabila. Matanggap pa nilang walang hijab, pero yung mga suot, hindi. okay lang. Kaya nga dati yung mga katulong doon, bibihis talaga. Pero ngayon, okay lang sa kanila na na walang hijab basta naka-uniform. Naka-uniform sila ng ganyan. Parang nakaano ng ano. Tapos okay lang na walang ganito. Kasi importante sa kanila yung katawan na matago. May nag-lead ba ngayon? Opo, Sir Kuya Guard. Pero pag Pasok natapos ka mo. ito, lang Pasok to, mo. uwis lang ako dito ngayon kay maubos na to ang oras ko sa StreamYard. Inuubos mo na lang. Nung namonetize ka, anong ginawa mo? Nag-ano ka kagad ng Google AdSense? Apply agad. Paano? Tinuruan kanila o ano mo?
Ako lang. Nanood ka na lang Kapag sa ano, YouTube. Mag-search yung ka iba, na lang sa YouTube. yung iba, Panoorin mo kung nagpaturo paano. ko kay Ma'am Bet. Kay Ma'am Mm. Bet ako nagtuturo sa iba. Mm. Madali lang ba ma-monetize? Mahirap. Mahirap din, matagal. Pero okay Tagal lang. din. Nagano ako kay Ma'am Ivy. Nagkuha ako ng watch hours. Ano yun? Nag-VIP? Mm. Para madali na. Ganun yata. Ano? Para madali. Mm. Magkano Mm. inano mo? Magkano? Wag dito. Ay, hindi pwede. PM mo si Ma'am Ivy. Ano? Sardong. I-message Or mo. ano ko sa'yo? PM ko sa'yo. Hindi tayo friend Oo. eh. Pwede naman. Madali lang naman yan. Sa GC pala, nandun ka. Oo. Maganda nga Mm. yan. May promotion. Ay, hindi pala pwede sabihin. May promo Bawal. sila. Pero iwan ko kung hanggang ngayon. Ang promo Ngayon lang nila. Ngayon lang. Tinanong ko nga kay sir, parang gusto kong i-grab. Kuha ka na. Minsan lang yan. Kaya nga, gusto Minsan kong lang i-grab. yan. Mm. Gusto kong i-grab. Kuha ka na, sir. Maganda nga yan. Try ko nga. Pwede naman 2 gigs. Siguro. Mm. Pwede sa usapan. Mm. Nabusog ako. Naggala din kami kanina. Pag-usapan niyo. Si ano, Talagang malas pinipig daw ang Si Ma'am kinakain ko. Blanque, kumakain din. Si Ma'am Blanque, kumakain din. Ang kinakain mo ba? Ding dong. May Uy, bawang. Uy, bawang. Nagbili ako ng isa. Isa lang. Baka masira ang ngipin ko. Asan si Kuya Muto? Ba't di umakyat? Nag-ano, di ba? Nagko-comment? Busy yan sa trabaho. Mag-mute lang ako ha. Kaya maingay yung kain ko. Oh, sige, it will. Kakain ka ng ba't wala si yung mga kasama kagabi, si Ma'am Ma'am Malo. Si Ganggay, Mm. si Mamalo, si Mamarilo. Wala daw internet yata. Si Ma'am Ganggay, si Ma'am Perlin, wala Si din. Mama Relo, nandoon ka Ma'am Lele. Nakita ko. Makyat. Ngayon, Hanggang ngayon si Ma'am Nelly. di pa tapos. Ano yun, di ba? Sa ano niya? Sa ano lang yan. Mamalis ako 12 na. 12 counts na ako. Ay ba, sigurado naman yung may ano ka na naman yan. Lagi 200 akong sub. zero. Lagi akong zero sa Grand Draw ni Sardong. Ay, siyempre, monetize ka na. Yung ang inaano na lang, yung mga ano, hindi pa. Kaya niyo Pag pa yung yan. Bukas, another 1 count. O si Mama Riz, maka 10 counts na bukas, no? Si Sir Kuya Guard, maka 9 counts ka na bukas. Tapos pagka Friday, Grand Draw, doon mo na makukuha yung pang 10 counts mo. Bigay mo na sa akin yung ano mo. Go lang. Okay, let's welcome Ganggay! Tandaradan! Ma'am Ilongga. Ha? Bigay mo na sa akin yung ano mo, Ma'am Ilongga. Ano? Yung sub. Yung shop? Yung sub na panalo mo sa Grand Draw, oh. Di ba may 200? Dalawang ako na panalo.
Di ba pag naka-10 ka, mayroon kang 200? Ay, Bigay mo na sa akin. ilan ang subscribers mo? Di ba marami ka na, no? Ha? Oh, marami ka na. Ikaw, ilan ang subscribers mo? Kakaano ko pa lang, 1,000 pa lang. Nung nakarang araw. Ay, naka-1,000 ka na? Oo, nung nakarang araw, nung Biyernes, Sabado yata yun. Or Linggo. Malala. Sabado or Linggo yata yun. Mm. 1.17 ka na nga eh. Oo nga. Oh. Kaya bigay mo na sa akin yung ano, para madagdagan. Dinikit ko na yung sayo. May pagbibigyan kasi ako ng ano. Hindi, hatiin mo. Nilalaan namin yun sa ano, sa hindi pa naka-1K. Subitin kita dyan. Sino? Sa mga hindi pa naka-1K na mga ano Ay, natin, ganun. members ng Dong Ivy community. Kahit sinong, kahit anong team ka. Mami Longga. Si Ma'am Lynn, ha? Si Ma'am Lynn kag si Provinciana, parang hindi naman sumasali. Busy. Kaya nga nag-mention ako doon, di ba? Kaya nga, hindi sila sumasali. Sa battle. Paano kaya yan? Sabi ko sa kanila, gusto nyo pa bang matulungan ang inyong mga channel? Umpisaan nyo sa mga sarili nyo. Oh, Kasi kung gusto nyo tulungan, di gustong-gusto ko din kayong tulungan. kaya Ang nga. nag-reply doon si GT lang. So, hindi sila interesado, ibigay natin sa iba. Hindi ko pa naman yung nasabi kay Ate Chi. Okay. Kasi Okay. parang hindi ko naman sila nakikita eh. Hindi sila Baka busy lang sila. Baka busy lang. Busy kami nga. Nag-inis ako doon sa GC namin. Minention ko sila lahat. Tapos, yung nag-reply lang doon, si GT lang, GT Daniker. Kaya estudyante pa yun eh. Pinagbigyan ko yun. Kaya next week daw, babalik na talaga siya. Kaya nabisi lang daw sa Si Raul, kung kahit busy ka, kami nga busy, gabi na kami natatapos. Busy kami sa trabaho namin. Nakapag pa kami sa live. O palipad sila, kami nga. Sir Kuya Gerd, ano na yun sila? Matagal na yun sila. Nauna pa nga yun sila doon kay Sis Ganggay. Nauna sila sa akin? Yung bago lang doon, nagpasok yung si Provinciana Hapunisa. Yun na yung bago doon. Kag si Ma'am Lynette. Si Ma'am Lynette. Yan si Ma'am Lynette, bibigyan ko yan siya. Saka si Sir Rolly Bulataag. May nabigay na ko dati kay Ma'am Lynette. Pero parang hindi tumas yung niya, so bibigyan ko siya ulit. Kasi palagi siya nagpapalipad eh. Sino? Si Ma'am Lynette. Si Ma'am Lynette nagpapalipad? Papalipad siya. Ay, bigay ko to sa kanya yung nanalo ko eh. Bigay ko yun sa kanya. Sinabihan ko nga siya mag-upload ng mga videos. Sir Dardy, TV Channel Mix. Mega love shout out. Thumbs up doon. Good morning. Sabihin ko yun kay kay Bagong Monche. busy lang sila sa Pinas. Bagang hindi interesado, hindi pa hayaan mo sila. Kaya nga. Baka busy lang sila, baka nag-ano lang sila. Pag gusto, may paraan. naman yata sila, di ba? Kaya may dahilan. Hindi, sobra na 1 week yata. No? Hindi, yung iba doon Pag hindi sila nakakasali ba ng isang linggo, mawawala ba sila? Kaya nga, Wala na isang linggo. Hanggang next week. Pinagbibigyan ko sila hanggang next week. Kasi mas okay na yung may palugit ka sa kanila eh. Tsaka nag-ano na ako sa kanila ng isang araw. Nag-mention na ako dun sa kanila. Nag-announce na ako dun sa GC. Kung sino pa yung gustong tulungan yung mga channel nila, mag-active sila. Kahit isang beses sa isang linggo, kung nakikita kong
Nagpupursige talaga sila. Ako, Sir Raul, ginpaspasan ko talaga 1 week. Ginpaspasan ko. 1 week pa lang na ano na ako, nakagraduate. Hindi ba? Ang bilis, no? Ba't 1 week? Ang Kasi bilis pag ko, pag oo. masipag ka, mabilis lang din maangat yung ano mo. Yung gagawin mo, apply ka na lang mag-apply para yung habulin mo, yung watch hours na lang. O, si Raul, nandito na hinihinap mo. Oh. Akin Sabi ano sa eh, iyo. ako mag-isang buwan bago ako nag-graduate. Na-miss ka na Ako si Raul. 1 week. 2016, 7. Si Ma'am Perlin, no? Busy. Pagod Kaya yata. karating Pagod. lang. Parang nakasimangot. Pagod. Si Ma'am Perlin, nakasimangot. Wait lang, magmita ka, maingay yung dito. Kasi pag interesado ka talaga, ano ka, mabilis. Ako talagang Diba? Interesado ako talaga. Ako 1 week lang. Ako, no? Kulang-kulang isang buwan. Pahinto-hinto Ayun, din kasi bakit? ako, hindi diretso. Ako 1 week lang. Hindi, ano ko talaga yung 1 week ko, straight ko talaga. Lahat na live, ginsalian ko. Eh, palagi ako nananalo. Sa akin, hindi. Pahinto-hinto. May pundo pa ako kay Ma'am Chi na 1,100, 1K. At saka Ang dami pa. kay Ma'am Lily 1.5. May kay Nasab, Sir Dong pa. Oo. ang dami. Dami nga, may kay ano pa ako kay Sir Dong, may mga Parang 4 makukuha mo po. na lahat yun. Oo, Mahirap. makukuha ko Okay yun. din. Pero hindi mabibigla, dahan-dahan lang. No? Oo. At least mayroon, 'di ba? Hintayin lang, Oo. maghintay lang, papasok din yan eh. Oo. Papasok lang Hintay-hintay din lang. 'yun. Oo, kasi Sabi ni ano Sir kay Bodyguard, pag ganyan, ano, walang interest. Walang interest yun o baka bata pa mag-isip. Ewan lang, Sir Kuya Guard. Kuya God, pasok. Para may kasama ako. ay ano niya to? Ba't ka dito? Ano niya? Ganyan. Ah, Ninja sana gamitin ko eh. Lobat ang isa kong cellphone. Langhiya ka. Ako nga o, nagsa-charge dalawang cellphone. Sir Raul, pinagantay mo kami ng matagal. Hindi ka Perlin, pala ano nangyari Ay, sa live mo, Perlin? Ano daw? Ano daw nangyari sa live mo? Nahiglo daw siya. Tuyong-tuyong. Sabi na, nasa bulsa. Ay, Nasa bulsa Ma'am daw niya. Perlin, panuorin mo. May Ikaw daw siguro, nakikita niya, may ilalim ng sofa, may cabinet. Tapos may mga dumadaan daw nakadisdasyon. may mga gilid ng sofa, may mga ano pa yun. Hindi ko maintindihan yung live niya kanina. Ano ba yun? Ma'am Perlin, panuorin mo para malaman mo. Akala mo sinungaling ako. Ngayon, akit si Sir Hmm. Kuya Guard. Wait lang daw. akin mo siya, God. Oh, Ma'am Perlin, kaya nga. Makati Perlan, naman tawag ko. ka dito. Ano? Tawag ka dito na ganggay. Maghugas pa daw siya. Kaya pala nakasimangot, marami pang gagawin eh. Maghugas pa daw siya. Kakain pa Bu- siya. Kaya wala bukas, daw ano siya na, pagkain din sa kabila, kaya nakasimangot. bukas paspas na naman. Ay nako. Bukas doon kami sa kabila. Ipakitin niyo si Kuya God. Baho lang Nandiyan ang kamot. Sir Kuya Guard, nandyan pa bang hagdan? Sabi ka lang ha. Baba ko Baho. nga ulit. Baho karne akong kamay. Hindi ka nagugas? Naghugas. Baka ano yan? Baka hindi ka Inamoy-amoy nagsabon. pa. Nagsabon Inamoy-amoy ako. pa. Pinoy talaga. Inamoy-amoy pa kami talaga. Dami-dami kasi Anong dumating. amoy yan? Anong karning amoy yan? Amoy Kambing.
Kambing. Kambing. Bao? Kambing Kuya Raul. Kambing. Me. Me. Sabay mi. Ang dami nilang kambing. Ano ako sa nalula ako sa kambing. Ay, Nasa na si Masarap Sir naman yung Kuya kambing. kanina nagluto kami doon sa kabila. Nagnood ako ng luto ng tagaluto doon na Pilipina. Nag-video ka sa sis? Nag-video ako. Goods Nag-video yun, ako. goods. Tapos sabi ko, oh, pwede ako makabidyo, sis? Sabi niya, oh, sige, mag-video ka. Ay, ayos. May video ako. Dalawa na video ko, isa sa Facebook, isa sa YouTube. Pwede ba Tapos yun? magkuha ka ng mga short clips ba? Tapos i-short video mo or i-reels mo sa Facebook. Oo. Kasi ang Hindi na ako size ng nag-reels. ang size ng Facebook iba, size ng YouTube iba. Pahaba. Diba? Parehas Ako lang. din ako nag-reels. Parehas. Hindi. Iba talaga sis. Patayo. Patayo yung iya ka YouTube. Ay, iya ka... Oo, iba sis. Iba yung sa Ay, Facebook. oo, patayo. Patayo yung Anong sa patayo? Anong patayo yun? Patayo ganyan, no? Patayo talaga yung cellphone mo. Ay, Tayo. kala. Yung sa ano naman, pa ganyan na Pahiga. baliktad. Ay, Oo, pahiga. Kala ko patayo. Yung sa Pahiga. Sa YouTube. Akala ko ibang patay yun eh. Patay. Sir Ulma. Bakit ba? Patayo nga. Patayo. Iba naman yung patayo. Marami naman kasing patayo eh. O, iba? Oo. Basta tayo, ganun Marami. usapan. Ibig sa'yo. Hindi, iba, maraming klaseng patayo yan. Tanong nyo kay Kuya Gar, marunong yan. Sana kaya si Kuya Guard? Wala na si Kuya Guard. Akit Ilang daw gabi yan wala siya. si... Kuya Guard, ilang gabi wala ka ha? Hindi Si Kuya nagpaparamdam. Raul. Kagabi, Busy. dalawa lang kami ni Kuya Raul. Oo, Kasi magdamag. kagabi daw Damag may kami. may accident. Daw dun sa ano niya, ginawa niya daw ng Ah. report. Sabi niya Kagabi, nga. dalawa lang kami ni si Raul kagabi. Hindi niyo alam, may screenshots na dun si Ma'am Marilo sa inyong dalawa. Baliw yan eh. Sabi ko nga, sabi niya mag-open daw. Sabi ko, alam ko na yan. Mag-ano ka na naman, mag-screenshot ka naman, mag-picture-picture ka na naman. Sabi ko sa kanya, wala kita ko nagkamali. Sabi ko sa kanya. Nagbagna? Bakit ito? Nagbagna? Uy! Si Raul, ilan na ba yung sub mo? 1K na mahigit. 17 na siya. Nunahan pa kita. Nunan mo pa nga ako ay. Ay, nunahan pa kita. Sino ba naunan natin na nag-ano? Ikaw, Sabay yata. Nauna ba ako sa'yo? ikaw na una. Kailan ka ba nag-ano gumpisa? Sus, tagal na. May isang buwan ka na nag-umpisa? Oo. Oo. Nauna ka pa sa akin. Ako mag-isang buwan pa lang. Hindi, nauna ako sa'yo nakaka-graduate. Nauna ka nga, pero nauna ka naman sumali, di ba? Sino ba nauna sumali? Ako, ikaw. Aywan ko, ilang buwan ka na ba? Wala pa. Mag-isang buwan pa lang itong ano. Pero nakagraduate ka na? Oo, nung isang araw. Ay, nauna ako sa'yo. Mm. Kahit na mag-isang buwan ka, ako 1 week lang eh. Mm. 1 week lang nag-graduate na ako. Ang sipag kasi nito ni Sis Ganggay, kaya 1 week lang nakagraduate siya. Kung hindi lang busy, ay naku.
Busy din naman. Ako din. Pag hindi lang busy, sus, kahit araw-araw. Buti Kahit nga sis buong- Ganggay, yung time sa ano, no? Kung wala lang bisita lang ako eh. Hmm. Ako pag yung alaga ko lang ang amo ko dito, Diyos ko, hayahay din ako. Nagpapagulo Ayun dito mo. sa buhay. Amo ko. Kasi kahit hindi gusto Hindi ka Tulog man pala. kasi. ang mga Oo. lutuin niya. Tapos walang kakain, sabihin niya, muharam? O bakit? Nagtanong ka ba sa kanila kung gusto nila? Minsan pag nagtanong yan siya kung anong kakainin, sabihan ko na siya na tanungin mo yung anak mo. So, para hindi sayang. Minsan matigas din ang ulo, hindi nakikinig. Tulog na si ano. Ang tawag si Ma'am Langki, tulog na. Ako matulog na. Patulog na. Tulog na. Anong oras na pati? Alas 12 na dyan. Alaw na sa Matutulog akin. din si Raul. Ikaw nga aga-aga mo matulog. Sino? Si Raul. Oo, kagabi siya pa, live siya pa mangyaya sa akin matulog. Sabi niya sa, Buhay pa ako dito. Ay, boy pa pala si Ma'am Langki. Moses na sinasamahan ko sa live niya, sabi niya, tulog na taga, tulog na tamang ganggay, sabi niya. I-off ko na to, i-in ko na to, antok na ako, sabi niya. Alam mo, Sir Raul, nag-ibiging ko lang, tapos pagalikin mo na naman ako matulog. Tapos Ano sabi yun? ko sa kanya, pabuti natin 2 hours para maganda. O sige, sabi niya. Mamaya na naman sabi niya sa akin, tulog na tamang ganggay. Sabi ko, wala pa 2 hours mo live. Pinakakantok. Anong oras na pati oh. Sabi ko, Dapat isayawan ko yung dalawa, kundi nagkantahan ko yung dalawa. Kung ano. Ewan ko, ano lang ginawa namin kagabi yung dalawa, usap-usap lang kami. Para challenge ko. Hanggang nag 2 hours, para hanggang mag 2 hours lang, sinamahan ko siya. May 2 hours ba yun kagabi? Meron o wala? Oo, Wala. mayroon. Nag 2 hours ka. Parang Kaya wala. inaano nga kita na wag muna eh. Hanggang 2 hours. So, sabi ko 2 hours na pwede na. Sabi niya, tulog na tulog. Hindi talaga nagyaya matulog sa live niya, Diyos ko. Ay. Ako man nagpipigil sa kanya. Akala ko ba kung akong nagla-live. Ay, naku, si Raul. Dapat pag Sabi ko, live kay Dapat si Raul next time, mag-live ka maaga. Oo nga, Kahit na agahan ko nga next time. kahit nakaganyan ka lang, Naantok may siya sa maakyat yan. Hindi. Pero bakit sa ibang live hindi siya inaantok? Oo daw. Sa live niya, naantok siya. Hindi. Sana nag-ano siya, mag-email siya, naantok. Pag email, wala, hindi ka antukin. Yan si Kuya Gard. Mag-email siya, hindi siya naantok. Kuya Guard, nasaan ka na? Akyat ka na. Kay malapit na to matapos ang aking oras sa StreamYard. Andito na siya. Ayan. Andyan na siya. Ma'am Perlin, ikaw naman bukas maging live para hindi ano. Ma'am Perlin, Ano daw? siya na bukas mag-live para iyang live maayos. Ikaw din mag-live. Yan nga live. Hindi magulo. Asa si Kuya Gard to nagtatago. Sa ano? Hindi. Ikaw daw bukas I mag-live. mean, ano ako? Top light. Natulog ako eh. Tubig. Ay, Kuya katulog pala. Guard. Natulog Kamusta? si Kuya Gard. Turbo nyo, natutulog. Ba yan? Mayroon ba natutulog na pumupunta sa live? Ano yun? I-disturb actually. yung eh. Kung natutulog Paliwanag lang kasi, po. hindi pumupunta sa live. Ma'am Perlin, Ano ikaw ba yan bukas natutulog? Pumupunta sa live, tapos sinasabi natutulog ako.
Oh, nakapagsalita pa nga eh. Nagsasalita tulog. Baka na, Pagalit. baka na nagi, baka na Pagalitan naginip ka tuloy sa, tayo. Sorry na po. Kuya Gard, baka na naginip ka ha? Kuya Hindi, Gard, ay may... Kakagising Wala, lang yan. Magturo sa Wala kasi ako sa duty. bagong gising. wala kasi ako sa duty. Ay, sa- Day off ko ngayon. Ganyan, sabihin mo. Sabihin mo, sabihin, day off ko, tapos gising ako, hindi ako tulog. Parehas ka eh. Natutulog ako eh, pero nakapagsalita pa. naginip nga, tulog. Nagsasalita yung tulog. Ay, Tabang. sinisturbo nyo kasi si Kuya Gard, baka nakaano yan. Okay, guys. Eh, di ba wala Kita siyang tayo. Hindi, Let's dito ko all sa welcome. kwarto, patay ang ilaw. Baka Buksan nakatabi mo nga yan ilaw, yung ng kaya- ano niya. Katabi niya Nakapatong. siguro yung asawa niya. Nakapatong si Kuya Gard, nakapatong. Sure, wala. Ilawin mo nga para magkakita kami. Ilawin mo, dali. Takpan lang namin yung mga mata namin dito. Dali, ilaw. Ay, hindi si pwede. Ayaw. Anim lang ang pwede. Ay, 6 lang ba? I-off ko nga. 10 man to. Yung Pwede. makapasok na. yung iba. Oh. Fix na. Ay, Hindi ko muna buksan. Hindi pa ako nangamuta eh. Kamuta, sorry. Di Kasi nakapatong. lang buta. Kasi nakapatong. Kasi lang nagmuta. Ang importante, gwapo pa rin. Hindi pangit. Bakit 6 Wala. lang ang kasya? ewan, sinong nakabukas dyan, naka-mute ka man. Hindi makaakit si Mama Rilo, kay full na. Pindutin mo yung 10, be. Anong siguro yung pinindot mo lang? Hindi nga, add to stream nga, tapos may lumalabas, na, the studio is limit, chucho-brucho. To 6 people on screen, please remove, 1. Ako na lang. Ako na Yan na lang. lang. Magpaubaya siya. Ako na lang. Bumaba na naman kayong dalawa, pinapaket, bumaba. Sige na, ako na lang bababa, matulog na ako, alauna na. Alauna, Uy, alas 5 patakin na na eh. siya, alas 12 pa, nauna. Alauna Umaga na pa dito eh, sa alas akin. 5 pa. Alauna na May din sa duty akin, ka, Ma'am Gard? Perlin. Bukas ikaw Alauna mag-live din ha, dito. maaga. Pwede pa, di pasangin lang. Sure, boy. Mag-exit na ako. Ako naman yung sinesyo ninyo. Bala kayo dyan. Bye. Walang entry, oy. Ma'am Perlin, ikaw bukas mag-live. Maaga. Hindi ako sigurado kung may ano pa ako, may time pa ako sa StreamYard. Parang ubos na yata. Maubos pa lang time sa stream yan. 20 20 hours lang. lang kasi. Patay. Si Ilongga mo ining baba. Ang nag-live mo ining baba. Pambili. Ang mga nag-akyat. Ano yun? Iniwan tayo sa ere. Mga guys. Kagabi Tapos si nga Pwede, kami lang dalawa lang kami kagabi ni Kuya ni Sir Raul. Wala naman lang sumama sa aming dalawa. Kaya nga. Sino ang bababa? Para makaakit Ako. mo na si Ma'am, Marilu. Ako na lang. Sige, daw si Alam mo, Perlin? Ma'am Ganggay. Si Perlin daw muna. Ma'am Ganggay. Ganggay. Wa na naman. Na, Wala, bumaba na kasi. bumaba na siya. Kita. Hi, Ma'am tutulog na daw Marilu. siya. Hi, Akala ma'am. ko, Tao. Nagre-ready. Para dili mo katugon. Pag sumba mo diha. Katatapos lang namin kina Ma'am Nelly. Aba? Ang haba nung kay Ma'am Nelly. Good evening, Ma'am Marilu. Good evening. Good evening, everyone.
Ma'am Langke, Sir Raul, Ma'am Ay, Oo, Ma'am nagtatapos Marilo. si Ma'am Nelly. Kuya Guard. Kakatapos lang niya, di pag pumasok, yung Balik pumasok daw kayo ako ni. sa'yo, yun. Pagkatapos niyan, nag-off din siya, nag-break. Hmm. Kaya pala. Binuksan nilang. Langke, magbukas ka na ng camera mo. Ayaw ko. Sir Guard, bakit madilim? Puto lang niya kasi nakulante. Nakapatong pa kasi si Kuya Gar, kaya madilim. Kuya Huwag Guard. kayong mag-disturbo. Nagtuag-tuali pa yan. Kuya Guard. Bunutin mo muna. Nag-ana-ana pa. Nag-ana-ana pa si Kuya Gar. Sure, boy. Kuya guys, Ito. pinapaikit mo naman kaming mga OFW. Maawa ka naman sa amin. Ay. Wala akong kasama dito ay. Nasa duty. Baka mag-isip kami nito, magamit na lang ng pipino. Sir Raul. Sure, boy. Sir Raul. Lalagyan ng petroleum. Ano po? Ala. Uy. Grabe siya. Langke. Pag-mute daw muna. Sir Raul. Munay, Sir Raul. munay gingon nga. Ano? Uhaw pala no, Nagno. uhaw. Ano yun? Sira, babain man kita ngayon magalit. Sir Raul. Sir Raul. Sir Raul. May sasabihin si Perlin sa'yo, makalimutan. Sino ko mamaya? Ano yung sasabihin niya? Ano po yung sasabihin niya? Sabi niya, ano nga yun, Perlin? Ano? Pinabaya daw namin yung time ni Ma'am Ganggay kagabi para kayo ang mag-usap. Ngayon, nag-usap naman kami. Iniwan lang kami. Continuation na yun. Sinadya yun. Sinadya pala yun. Ay, Para kaya pala yung dalawa wala mo. akong makita eh. Kaso si Ma'am Ganggay kagabi, Ma'am Marilo, hindi talaga nag-open ng cam niya, no? Hindi. Kaya natulog Hindi na lang ako. nakuha. Wala akong kaano eh. Nahuli ka ni Sis Ganggay. Naabot niya, sabi niya, baka daw mag-screenshot ka. Doon lang naman din yun sa GC eh. Ma'am Langke, ba't tayo magbukas ng cam? Sir Kuya Guard. Nag-ana-ana pa ko, Ano Dre. na? Sir, Nag-ana-ana pa ko. Nag-ana-ana pa ko. Alin mo, Marilo? Langki. Sabi ko, Kuya Guard, hindi ka pa ba tapos dyan sa ginagawa mo? Ba't hindi ka pa Naol, magbukas nag-ano. ng ilaw? anak, Ay, loyal ako. Takot ako sa, kasala. Ay, hindi takot siya Hindi, sa naluya si Kuya Gad sa anak-anak. Ay, wala na ginag-anak-anak ko eh. Nagmali o nagkuhan. Nagmali o sukuan. Ano ba yung Alam mo yan si Mari o sukuan, si Ros? Si Ros o si Mari? Anong salita yung ana-ana? Anak-anak? Oo. Kana din sa'yo nga. Anak day, ikimbot day. O sige day, anak-anak day. O anak ba? Muna, So, good. nagingon niya, hala, tirahi, tirahi. Ano wala? Tarararararat, tararat. Tararararat, tararat. Tararat. Bisaya ba yung Ana-ana. ana-ana? Bisaya? tiray, Salitang tiray. Bisaya? Kanang anana. Sige day, hirahi day. Kanang anana si Raul, ano yan? Raul. Antay ni Ma'am Marilo para sa'yo si Raul. Muna yung ampay ni Binibenta na Mama Marilo. binebenta na tayo. Dalawa tayong Ilocano dyan. Ilocano. Kaya, apat sila, Minusinte dalawa pala ito tayo. si Sir Raul.
Magkalapit lang kami ng bayan. Ayan. Pwede na puntahan mo si Raul. Magkalapit naman. lang kami. Ay, pareho Magkalapit pala lang, kayo, pwede naman Ilocano. siya mag-ano. Ilocano. Yes. Ilocano, oo. Magkalapit lang po kami ng Ako, bayan. ako tsaka si Ganggay, Ilongga. Tapos ito silang Malay, tatlo, malagingan. Bisaya. Mayon, sabihin sa ano, sa Ilongga rin yung tatay ko pero hindi ako marunong mag-Ilonggo. Si Sir ay Gard. Ilocano, bako! Bisaya at Uy, Gard. nakabako! Kuya Gard, Bisaya ka din? Oh, Bisaya. Bisaya, Gidman. Bisaya din pala. Ang mga Ilonggahaw yan. Ano ko lang, Mga alam ko, haw-haw ba? kaintindi ako ng kunting Ilocano, Mamarilo. Kasi dati, yung katulong ng nanay ni Amo, Ilocana din Sa yun. may Ilocano, Parang yun siya yung naging best bisi-bisi ko dito. sa may Ilocano Kaya sa natuto ako, pero konti lang. Kasi mga 8 months lang kami nagsama dito, umuwi na rin siya. Bali ano naman yung tatay ko kasi Ilonggo. Kaya may kunting alam ako sa sa Ilocano. Ilonggo ka, ginhaw, mamarilo. Diin ka mga to. Pero hindi ako marunong mag-Ilonggo. Magbisaya, hindi rin. Hindi. Purong Ilocana. Kaya Martin ang apelido ko kasi taga riyan sa Mamarilo, madali lang yan mag-Ilonggo. Basta makarinig ka ng haw, okay na yan. Yung haw na dulo. Yun na yan. Tignan mo, damo ka dito. O, damo, mamarilo. Makarinig Asa ka dito, mamarilo, mamarilo. Ano daw? Si Sir Hindi, Gard. takong ginhaw. O, ganyan, mamarilo. Ano ibig sabihin yun, Ma'am Langke? Ha? Ano Ano ibig daw sabihin? yun? Ayaw ko. itong string. Ayaw ko. Ayaw niya daw. Ayaw ko. Ayaw ko ng Yung- ana-ana. Yung yung maganda. time ko. May 12 minutes na lang ako dito sa StreamYard. Ano, ano nangyari? Mauubos na yung 20 hours. Mauubos na yung 20 hours ko. Lubat. Ah. Lubat. Hindi Ay, ko ganun nga ba rin, naayos ko kasi yung yung Apple ID ko na dito sa MacBook ko. Kaya nakakapasok na ako sa StreamYard. Kaya sinubukan ko kanina kay Ma'am Nelly. Bakit Kaya dati? yun, Hindi yun sa hindi yun sa laptop dati. Ay, lubat na ako. sa cellphone. Sa cellphone. Ano kasi, Wow, dami na lugat ha. Ang isa, matatapos na oras. Ang isa nalulubat. Ang isa na naman. Lubat na. Palubat na ako. Hala, nag-live si Ma'am Ganggay. Ako, no, Nag-live si hindi ka Ma'am libayan, ha? Ganggay. Nag-live daw, hindi Ang po ni si Cindy, biktima ko lang si Sir Raul kay lubat na daw. Tignan mo, bumaba talaga. Wala, nalubat na siguro. Mag-usap Mag-isa yan ka na. silang dalawa. Mag-usap yung dalawa doon. Kasi may tumawag Tingnan kanina mo sa rin. messenger eh. Ay, magkatuluyan yan dito. Nako, mawawala si Sing Canada yan. Sino kaya ang susunod? Nako, Buti pa sila, may forever. Hindi. powerful yata ng YT. Buti pa sila, Cindy, may forever. Oo nga. Yung forever ko nanonood dito. Sana all may forever. Uy, hindi nyo tinanong, o ginata, o ano ba yun si Raul? Sinabihan niya ako, sabi niya, nag-live na naman daw ako. Wag daw akong patama. Baka daw sumakit yung bunganga ko dito. Kakadaldal. Hala.
Chismoso. Tinanong nga ba kung binata Nag-screenshot o may yung asawa live. si Raul? Ma'am Langki, ba't ayaw mo magbukas ng cam? Hindi ka pa tapos Ayaw. kumain? Tapos na. Magbukas Kuya, ka, Kanina bukas pa. ka na ng ilaw. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Oh, alas 5 na. 5 pasado na. Magpicture tayo. Hindi ako sa Pilipinas, Marilo. Hindi, si Sir Sana all Kuya nasa Guard. Pilipinas na. Sige na, magpicture tayo. May pinicture pala ako kagabi nung si Ganggay lang at saka si Raul. Nasaan na yon? Meron akong pinicture kagabi. Langki, sige na, open cam na. Tapos si Sir Kuya Guard, maghanap yan ng ng ilaw. Sige. Oh, lalabas na ako. Baga na pala eh. So, Oh, di ba? Oh, ayan, umaga na pala dyan eh. baga na. Morning, sir. Sarap yung mag-jogging. Nakakamiss yung yung labas sa sa probinsya o pagkagising mo. Ayan, oh. Malamig. Ay, Maganda ang kahon. simoy ng presko ng hangin. Uwi na tayo. Sabay ganun. Nubat na ako. Ba't natawa? Hindi, naglalakad ako kasi ang exercise lang. Ana-ana niyo siya dyan. Hindi niya kasi maintindihan ng ana-ana. Ana daw. Ma'am, ka nang ana, baka tong Turuan mo nga yun si Sir Raul kung ano yung ana-ana. Ano bang ana-ana? kanang ana-ana, kanang sayo ba, nang sumayaw na Feeling niyo Ang- sinte itong halabirahe-tirahe daw, ano ba? Ah. Ay. Nandito na tuloy ako sa trabaho ko. Sweet dance yun, ang ana-ana. Sweet dance. Di ba, Sir? Sir Kuya Guard? Waray yun eh. Sa Cebu, yun sa ana-ana sa Cebu? Ang haba ng live Nag-adventure ni... pala si Langke. No? Nagpa-plancha si Langke. Picture na, para Ang ka-jogging na ako. haba kaya ng live ni Picture Ma'am na daw Mel. tayo, Ma'am Marily. mag-silent LS ako ha. After ni Ma'am Ilongga. All right. Live stream, okay ba? Silent lang daw siya. Ilongga. Silent, baka may issue na naman tayo na naghagok. Hago. Sana si Ma'am Jonah. Ay, Bahala hindi pala kayo. nakasali si Ma'am Jonah, no? Bakit Wala man to yung- wala man to yung- si Ma'am Wala man to'y hagok, Perlin. Kaya nga ang nadunggan ako lang, ang sindi kay Kuan. Imong tingog. Tara, lapit na buksan nyo na ang mga camera nyo kay si Sir Kuya Guard. Ready na siya sa picture. Buksan mo na yung puso niya. Buksan nyo, papasukin niyo siya. Shout out, 3 million in the house. Sige na, Cindy. Ano, si Mama Marilo nga mag-picture. Ay, uso ba dahil? Sige na, Mama Rilo. Nag-i-screenshot Nag-skip na ba? ako. Ay! Mama Rilo, hindi ka Sabi manigmumali. niya. Sumusubo pala ako. Bahala kayo kung anong posisyon nyo dyan. Mag-ready lang kayo. Una. Sir Kuya Guard, pag inaanak Sir Kuya Guard, oh. Wala, oy.
Ano ba? Sorry. Naglakad yun ako. Yung nagpicture-picture na daw. Ay, sorry. Ana-ana. Ana-ana. Nana. Mm. Wait lang, sino to umakyat? Ah, nandito si Ma'am Grace. Hello, Ma'am Grace. Kasama, Grace ba yan? kasama ko doon kay Ma'am Nelly kanina. Dito siya. Hello. Hello, Ma'am Grace. Diba? Complete na. Ba't nagsara si Kuya Guard? Na, Sir Kuya Guard, Wait lang. pumasok dito ulit siya. Sir Kuya Guard, bumalik ka muna. Lumabas ka muna. Huwag ka muna pumasok. Kaya mag-ana-ana sa da. Wait lang, may kinuha lang ako. May kinuha lang ako kasi magja-jogging kasi ako eh. Magkuha siya headset. Pangtanggal sa, kuan ba? Tanggal sa high blood ba? Ayan. Hi, Ma'am Okay. Grace. Hello sa lahat. Ano kasi dito oh. Kamusta Tumambon. po? Okay lang. Okay na. Kusog rapod ni saya. Okay na. Ambon kasi dito. Ma'am Iloga, sabihin mong mag-picture taking tayo ni Ma'am Grace. Okay ra ba? Opo, ma'am. Mag-picture daw muna tayo, Ma'am Grace. Okay ra ba? Kusog lagi ko kayo sa kamate. Oh, sige. Isa may mo picture. Sige, sige Ma'am Marilo. Sige na daw. Itaas mo konti yung camera mo, Ma'am Grace. Pag-aralan ko ngayong kanta na yan, na birahi-biraha. Ano ba yun? Hala, pikahi. Oh, sige. Ang sa Cebu daw yan, ma'am. Dear, Mas mo, lisod ko. Against the light, si Ma'am Grace. Ang kamera sa akong laptop, nasa ubos. ito maganda view. Ayos pala dyan ng pistol ni Sir Kuya Guard, oh. Saan yung camera ko? Ito container. Walang digo yun. Guys, picture taking muna tayo, ma'am. Sige, go. Mana? Marami Okay na. na. Pwede na yan. Oo. Mana si Kuya Guard. Hello, Kuya Guard. Good morning sa'yo, Kuya. Naka-install Morning, na ma'am. si Ma'am Grace yung ano niya, yung F99, ano ba yan? F998 niya. Oh, ano, sino una kakanta? Oh, magkantahan pala tayo? Wala. Pituhan na. Kakanta ba ba? Ay, Magchikahan lang tayo. Ang sipag-sipag naman ni Ma'am Langki. Namamalan siya. Id na nga eh. Busy pag ano. Bukas sayaw na na. yan. Busy ang mga Marami sigurong natanggap na ampaw si Ma'am Langki, kaya yun, Ampaw. di pa natigil. Oh. Marami daw ba? Bilangke. Ma'am Langki, pa-share naman yung ampaw mo, paki-FC na.
Maraming utos. Pamigay. Pamigay ng ampaw dyan. Ani ampaw nga pagkaon na ni ma'am. Sus, dito, wala pa. Naku, Kuya Guard, pwede tayong mag one-on-one dyan sa takbuhan. Nag-jogging na ako. Jogging na. Ay. Marilo, ngayong gabi, hindi ka nag-jogging? Ay, hindi ako nag-walk, ma'am, kasi may sinamahan ako kaninang kaibigan. Ma'am Grace. Anong oras na dyan sa inyo, Ma'am Grace? 5, Hapon ba? 5:24 sa... Kusog mo na ako, ma. 5:24 sa hapon. Hapon. 5:24. Si Ma'am Lynette, hindi ko So, na ilang oras nakikita pala? sa group chat. Nabisi na siguro yun. Kasi nagsabi yun siya nung nakaraan na mabisi daw siya eh. Ang sa'yo oras ninyo diha, Cindy? 12:24, ma'am. Gabi na. Diba? Madaling Parehas- araw. ma'am. Parehas din dito sa Greece. 12:24 din sa Greece? Yes, ma'am. Kami, baligtad sa Pilipinas. Pareho ang oras, pero baligtad. Umaga at Araw gabi. dyan. Gabi, Nauna gabi dito. 12 hours. Layo, no? Layo. Pag umuwi, 22 hours. Naka 5,000 si ma'am. Ma'am, 5,000 yan, ma'am. Problema. Sana all. 1,000 na lang. Ayun, malaki yan. Anong 5,000? Nakaganon ko May kasi. problema ba? Dinalawa ko na lang Problema para nga. pantay. Hi, baby Zal. Hello, little How are you? handsome boy. Umawit kaya siya kanina. Sayang hindi nyo napakinggan. Oh, ang ganda Kumanta ng boses siya. niya eh. Nireplay Buyag. ko yung kanta kanina. Wala palang sound yung microphone. Parang ang layo-layo, di ba? Ano po, Ma'am Grace, kasi medyo mas malakas yung soundtrack Yung mo sound, kaysa oo, yung yun na. boses mo. So, nung nireplay ko siya, hindi marinig yung Yung Mas sa mic. malakas Ano yung- yan? ma- Yan? mas malakas yung I-full mo background. lahat ang volume dyan. na full lahat ang volume. Lahat nga, di ba, sa Sa V8. Oo. Pero ngayon, okay na ang sound. Okay na, Ma'am. Clear. Okay naman siya. Pero yung yung Hmm. parang echo, wala. Tinanggal ko yung inaano ko yung echo. 0. Kasi parang Dapat makabili rin ako ng ganyan ko bago ako GLS. Oo, Ma'am Marilyn. Kung ma'am, masali ka na sa problema mo, ma'am. 5,000 na lang. Kailan yung GLS mo, Marilo? Malayo pa, Ma'am, sa September 10. So naka-schedule ka na? Oo. Okay. Sana all naka-schedule. Birthday niya kasi. Kaya advance, ma'am. Advance. So, at Advance last, sa birthday. Sir Kuya Guard, mag-invite ka na ng mga sasali kasi maraming doon. Oo ba? Maraming pa-prices daw doon. May daw. May 10 mananarong tig 5,000. Absinan ko yan. Bawi na ko yan. Mag-focus ako kaya dyan. Priority ko kaya, Umaga na pala, kaya si
Si Gumawa Kuya ka na ng Guard, 10 account mo, Kuya Guard. si Kuya Guard ay may ano na, may araw na dyan sa Pilipinas. Oo nga, Opo, meron na. umaga na. Oo, umaga na kasi. Kami Cinco dito na pag mag-alas 5. summer, ang sunset ay ano na, alas 9 ng gabi. Parehas din dito, gabi na, mga Wala, ang layo, no? 9:30, ganun. Ang Yung ikli ng sunset ano na. namin, ang ikli ng gabi. Mas mahabang araw. Mahabang araw. Minsan may iba, sa ibang lugar dyan sa Canada, Ma'am Grace, ano na, alas 10 na ng gabi pero may araw pa. Oo, may araw pa rin. Tapos pag winter naman, ang ikli ng araw, ang Alas haba ng 4, gabi. alas 4 to alas 5, ano na, maggagabi na. Kaya Kasi may yung mga tao, napanood ako na vlogger din siya. Ano, alas 10 ng gabi may duty siya. Hala, mataas pa yung araw. Sabi ko, alas 10 yeah, yun ng gabi. Aba, ganyan mababa. siya. Grabe. Tapos summer, parang ang sobrang init. Tapos bigla siyang lalamig. So, pag lumabas ka, may dala ka talagang sweater kasi bigla na lang lalamig. So, Pag hindi wala pala na pwede dyan yung mga mahina ang baga. Pag ganyan. Kaya kailangan talaga dito yung resistance mo ay malakas. Malakas. Kasi yung lalo na sa winter, mainit sa loob ng bahay tapos Shout paglabas out, Ma'am Nelly D. Vlog. ano na si Maring Nili, hindi pa natulog. Naggala. Madaling araw yata natutulog din si Ma'am Nelly. Paakyatin mo na, Ma'am Ilongga, bababa na ako. Sige, baba ako. Ma'am Nelly, akyat ka na para baba Si ano na daw, ako. si Perlin daw ang bababa. Ma'am Nelly, Siguro akyat si ka daw, Perlin. Ma'am Nelly. Wala. Nakikita pa bang ano dyan? Ang hagdan. Ibaba mo yung stream, yung hagdan, Ma'am, ano. Ayan. Try ko mag-ano ngayon ng StreamYard ko Sabi ko nga kanina, subukan ko ang umakyat kay Ma'am Nelly ako nung naayos ko yung Apple ID ng ano ko, MacBook. Ayun, umakyat agad. Sabi ko, himala. Ang bilis ni Apple pala, no? Apple. Ma'am Nelly, Pero mahirap akyat din ka yung phone. Hindi siya, Oh, ba't nawala na si Kuya Guard? Nawala din si Sir Kuya Guard. Sabihin niya, mababakla na naman siya kay mag-isa na lang siyang lalaki. Natulog na si Sir Raul eh. Nag-ano yun siguro, Nag-ML. Nandito sa Sir Kuya Guard, bumalik. Yan, nababa ko tuloy pala. Sorry. Akala ko, umalis ka na, Kuya Guard. Yun, napindot ko yung pinakababa eh. Sa taas pala yun. Sorry. anong oras na ng duty mo, Kuya Guard? Di-off ko ngayon, ma'am. So, Eh, wala akong kuhaan kagabi. Kaya sabi ko, matulog muna ako. Baka wala nag-live eh. Nagising na ako kanina, alas 4. Nag-iingay na sila eh. Ang dami kayang Sir nag-live. Oo, kaya na Sabay-sabay. sumali ako. Mabuti na rin yun para tataas yung watch hours. Ay, ganun talaga. Inuuna ko silang mag-live yung mga hindi pa monetize. Si Sir Raul sana, iwan ko ang nangyari doon. Nag-ML pa yata eh. Kasi kunting kuwanta nga oras na kagabi eh. Kagabi, mahaba sana ang oras ni Sir Raul, kaso natagalan doon sa pag-sit up niya. Tapos naka-live na siya, gidelete ba niya? Uy, wala niya na-save. Dinilit niya, naka-live na siya seconds, tapos bigla niyang end, tapos dinilit niya. Tapos naggawa na naman ulit. Kung ano din siguro, 1 oras din na sit up yun. Bago siya nag-live ng mahaba. 2 hours lang din ang Saan ba? live Diretso niya. sa Diretso sa YouTube yung live? Sa StreamYard po, Ma'am Sa Grace. StreamYard, Ma'am. Bakit ano ba ang kaibahan sa StreamYard at First saka sa time YouTube? niya kasi. First time niya mag-live
sa ano, StreamYard. sa Kasi StreamYard. ako hindi ko nasubukang mag-live sa StreamYard. Nasaan ka ba sa live sa YouTube mismo? Sa YouTube. Oo. Mas direct ka na Mabilis doon. maganda na raw, kasi ma'am. ano, sa YouTube. Pag ano mo doon pindot mo doon ng Go Live, Diretso na siya. Diretso agad, na. mag-ano ka na rin ng ano, title mo tsaka description. Oo. Dito, Yung akin kasi kailangan pa ng nung una, email. nung una kasi yung nag-live ako first time Pero mas nag-live sa mahirap YouTube. mag-edit Hindi pala sa nakasave. direct YT. Dili na siya hindi na siya i-edit. Kaso nakita ko pag edit ko ng siya naka-private. Kaya dahil kay Ma'am Marilo, tinuruan ako eh. Nakita ko doon. Ma'am, thank you pala Ma'am. Doon sa pag-play all. Pag-delete pala, sorry. Pag-delete sa una. Yung una kong StreamYard, di ba sabi mo Ma'am, bawal yun? Puro black, ma'am. Pinadelete ko na lang black. bago siya mag-monetize. O kasi naputol yun eh. Nagturo ako ni si Ma'am Pearly nagturo sa akin. Black yung $sign? Hindi po, ma'am. Yung screen ng niya, yung live Screen na full ng live. black. Dapat kasi may thumbnail ka din dyan eh. Paano? Pwede naman ako mag-ano nito. Maglagay Bakit ako na... matagal ang live ni Ma'am Nelly? Grabe kayo, ha? Sinong may sabi? Si Ma'am Ganggay. Bakit hindi umakyat si Ganggay? Hindi siya Hindi umakyat. natulog na yan. Hindi, kanina Buti nga sinubukan kong umakyat kanina nung pagkatapos kong maayos. Ma'am Pearly at mag-live mamaya. Pag ganitong oras, hinahanap ko kung sino yung nagla-live eh. Tapos, ano ko na lang. Salit-salitan lang kami, ma'am. Multiple tab ko na lang. Iniwan ko na lang dyan. Kasi, lumalabas kami. Diba ikaw, Cindy, monetize ka na? Monetize na ako. Oo, ma'am. Walang nag-live sa kanila na na hindi pa monetize. Ako na lang nag-live kasi sabi ko, ubusin ko na lang yung oras ko sa StreamYard kaya may 2 oras na lang ako. Nagtuloy-tuloy man ito siya. May 2 oras na siya. Baka meron pang more than sa 2 hours siguro. Tapusin na lang 3 hours. So, ilang hours ang allowed sa StreamYard? 20 hours in a month, ma'am. In a month. So, ano yun? Wala naman sa every live, walang limit. Wala pa. Wala naman po. Hindi pa matapos yung 20. Ito ba yun? Kaya nagsasalitan ka. Nagsaya-sayawan pa kami kanina dyan, Ma'am Ilongga. Nagsayawan kami doon kay Ma'am Nelly. Tapos kung sino yung mga marami pang oras sa StreamYard, sila muna yung mag-live. Ako, Ma'am Ilongga, patapos na ang buwan 4 hours pa lang nagamit ko. Mag-live ka ulit, ma'am. Sino? Si Ma'am FW Grace. Kaya nga, ang tagal na hindi nakapag-live. Subukan nga, ko hindi pa ako nag-live. bukas. Para pasayawin sige. ko si Sir Kuya Guard. Sir Kuya Guard, sasayaw ka na. Ano ba? Mag-practice ka na kuya ng sayaw mo. Sayaw na yan. Practice na. Ilang watch hours lang kulang? Ano pa yan? Matagal pa. Mag-silent LS ako, Ma'am Zack. Mamaya, Ma'am Grace, I mean. Nasa 300 plus na yan Wag mo siya. lang i-mute.
Mm. Pag mag silent LS, hindi talaga siya silent. Kailangan may kunting ano. Yung ginagawa din ni Perlin, tama yun. May ano na, O nga, no? Ilagay lang sa Basta ilaw. may gumagalaw. may gumagalaw. Tapos kailangan may kunting sound siya. Mga 1 or 2 or Ganun. 3, ganyan. Wag talaga siya i-mute. Kasi pag i-mute mo, hindi siya hindi siya counted. Not counted siya. Ibig sabihin, kailangan talaga. Meron nga ako Siya. piniplay all, tapos mute yung yung LS niya. Ayun, hindi talaga umaangat. Umaangat pero nalalagas din. Lagas. Ganun Hindi pala siya yun. makapit. Hindi siya Hindi, makapit. hindi. Nakaano na ako, Kailangan may tugtog pala. 321. Maliit pa. Kunti pala. Oo. Ang 300 ang plus. Ma'am Ilongga, ang laki pala ng ng puntos ng Pag tumataas engagement, yung no? views ko, Mas mataas magdagdag ang siya. Kasi Yung may alin, percentage ma'am? ng engagement. Mas mataas ang porsyento ng engagement. Kaya nga, 'di ba, mas maganda yung yung ginagawa nila sa Dong na Oo, may paraan. ganyan-ganyan. Kaya talagang sureball yung yung engagement. Hindi, Oo. yung short Oo. video kasi hindi. Mayroon na akong Skarte naman ng kuwan doon. 7.7. Sana all. Tapos yung small house ko, kay mayroon na akong 5.2. Ang dami kasi mo diyang laruan eh. Laruan. Maangat sila Ako lahat, kaya, be. Ano yun Ako sa dito, short? Maangat sila lahat. Shorts? Opo, sa shorts niya. Ako kasi lang, puro kaldero ang kaharap ko eh. Pag kasi, pag maikli siya, yun yung may mga tataas yung views. Tapos yung May potential sa sa ano ko, nataas. iba Kahit kong kunti video lang. yung sa Pag malaki siya mataas mo. di ba makita natin sa screen. Tapos Nandito si Ma'am Nelly. Nagbisita tayo. Hello, Ma'am Nelly. Good Hello, evening. ma'am. Nelly. Hello. Hindi Good pa kayo morning, Ma'am natutulog. Nelly. Yan, good morning na tayo. tulugan, Marinelli. Mare, grabe. Akala ko, ako hiyang-hiya kanina. Akala ko inaantok na kayo. Ma'am. Yung pa maglalakwatsa pa Antukin, kayo. alas 5 pa kami ng hapon. Ayaw nga pala, no? Akala ko matutulog ka na, kaya sige na. Ako naman yung Wala. nalulungkot. Hindi ka nagsabi. Hindi, medyo mahaba-haba na tayo. May galap shoutout. Sino ba yung mga nandiyan? Kuya Guard. At sino pa ba yung nandiyan dyan? Bye. Ma'am Ma'am, Kuya Langki. Guard. So, Ma'am OFW Grace. Long time no see. Long time no see. Ayan. Nakita. Oo nga. Sino pa yung nandyan? Ayan. Kumusta naman kayo? Ayos lang, Ma'am Buti-buti. Nelly. Buti-buti po. Sino yung problema ng mauubos yung StreamYard? Sino namang problema? Turuan ko kayo. Si Ma'am Turuan ko Grace kayo ata eh. paano. Si Ma'am Turuan ko Ilongga, kayo ma'am. para Turuan ko kayo para Ay, Ilongga pala. ma-extend lahat yung mga StreamYard nyo para araw-araw kayo mag-StreamYard. Yun, no? Gusto niyo, May guys? tutorial. Paano Marinelli? May director. Ano? May director na tayo. Mag-download kayo ng Team Mail. Download kayo ng Team Mail. Team Mail. Mhm. Ano yung Team Mag-download Mail? kayo Team yun. Mail. Mag-download ka, tapos pag na-download mo yun, merong email na, halimbawa, i-ano mo yung email, ilalagay mo yung email, tapos pag nag-report kung maghihingi kasi yan ng 4 ba o 6? Na Ando na mismo.
ando na mismo. Pwede kang gumamit ng 10 mil. Meron na yung 10 eh. Imposible na maubos mo yung 10 na yan. Diyos ko po. Ang dami. Parang ninja account. Parang ninja account din Oo, pala yun, ma'am. ninja account yun. Ganyan ang ginagawa ko. Oo. Ano pong logo, ma'am, ito? Female. Saan na? Team Palitan mo yung date. Female. Teka. YouTube Female. Studio. Team Wala as saan. team. Tapos yung male. Spelling male. Oo, Temel. T-A-M. Ano ba? Walang Teka. Tsaka male. Male na Temel. pagkain. Oh, Temel. oh. Teka. Wala sa Apple ko. Oh, yung tagdalawang TH cellphone. Wala akong siguro. cellphone. T-H-E-M-E. Hindi. T-A-M-P. Ito, ma'am. Ito. T-A-M. T-M-P. At saka Parang male. temperature. M-A-L. Parang temperature pala. Ma'am Nelly, ito? Tem. Teka. Umalis ako eh. Tem. Patingin. Ma'am, turuan mo kami marilong, ma'am, ha? As in temporary. Ito siya, ma'am. I-touch ano ko sa ano. Oh, chat nga, no? Ganda pa. I-chat I-chat ko. na lang po, ma'am. Temp yata yan na temporary. Temp. Meron ako Yan, dito. no? Binigyan tayo ng magandang idea ni Ma'am Nili, oh. Ito pumasok si ito ma'am. na. Pero yung Yan, lumabas pagkataon sa niya na yan. akin, mail time, chat style, email. Yun ang lumabas. May lumabas sa akin isa na. Team Mail. Hindi ko alam kung yun ang logo. Papakita ko kay ano. Yun yung logo. Ito. Yeah, ito yung kay May- Marilu kanina. Temp mail. Ito yung logo niya. Ito. Saan na? Ito. May letter T. Wala man yan sa akin. Ano siya? Oo. May letter T siya doon sa tuktok ng open ng sobre. Resibo. Ang sobre. Resibo. Sobre pala. Yung sa akin, tapos meron naman siyang letter T lang siya, tapos black ang paligid. Saan kaya dito? Ito pwede ko nang i-direct yung YouTube ko kasi HTTPS na. Temp mail. Email. Ito nga, i-chat, i-try ko to ang isa. Ay, ano na lang. Screenshot na lang, ma'am, yung logo ng Team Mail. Saglit, sir. Ang So, dami i-send ko kasi. sa ano. I-send ko sa ano natin. Sa GC. Temporary email. May bayad. Bless you, sir.
Live. Sana Ako, magpapakain na ng papakain na ng manok si Grabe yung tao, di ba? Hindi, mayroon kaming mga alagang, ayun, pato. Yeah. Hindi man to. Sa Parax kasi kami, ma'am, stayin kami dito. Yan, minsan mag-alaga kami ng mga manok. Yan. Tik-tik daw. Letter T. 13. Nga busy sa team wheel, no? Oo, nahanap ko. Wala. Yung kagaya Mahirap, kay Ma'am Marie. mahirap talaga yung hanapin yung forever. isa na ako doon, Kuya Guard. Kaya Oo nga, ma'am. Bitter ngayon si Perlin. Wala daw forever. Hello, Ma'am Beth. Good morning. Meron daw yan. Ah. Meron daw boyfriend shout yan. out. Pieces Rebucas. Ma'am. Ginawa kong stand. No. Ma'am Nelly, temp mail pala, hindi T-mail. Team mail. May P. Temp na siguro na temporary. Saglit. Nasaan silang cake? Bakit nawala? Mail. Praktisin ko nga yung kanta na yan. Gustong gusto ko. Practice na lang. Ang nila, kakanta ako. Mas gusto ko yung waray na kaya hindi ko Ala, ika, naintindihan. yan na. Ika, hibira. Yan na. Grabe, no? Ika hibira. Tatsakini. Yun. Pagkatugtog lang ni kaninang umaga, kahapon pala ni na ano ba yung live niya, ni Ma'am Rara. Impact ako na. Impact ako na. Try and subscribe. Kailangan mag-subscribe. Hindi, wala, naririnig ba ako? Oo, ma'am. Ano lang, yung, paano bang explanation? Ayan, sige, maggawa ka, tapos ipakita mo sa live. Nag-e-echo? Nag-e-echo ba tayo? Ayan. Ano yan, ma'am? Maganda gamitin yan. Kasi walang putol-putol. Walang putol-putol. Naririnig ko ang kaluluwa ko. Sino yung dalawa?
Mayroong dalawa. Kasi yung ano, yung sa StreamYard, hanggang 20 lang yun eh, 20 hours. Kasi yung pag naubos yan, wala na. Yan. Sino yun? Sino yun? Sino yung nag-off? Nawala na. Iwan. Langke? Hindi Wala na. Mayroon na naman. Sabog na yung life ko, Ilongga. Wala tuloy si Kuya Guy. Ba? Ma'am Nelly, pagkatapos, ito na oh. Ba? Hindi siya makita. Ganito na siya. Anong gagawin dito? Switch email. Nagulog ang trim mo. Dito. Bakit naman?
Ma'am Ilongga, magpapaalam na ako. Sige po, ma'am. Maaga pa ako papasok bukas eh. Sige, sige. Ginger. Salamat, Ma'am Grace. Good Ma'am night. Good night po Marilu. sa lahat. And thank you duty sa siya bukas. company. Good night. Maaga pa ako sa opisina bukas. Opo. Okay, good night po sa lahat. Thank you again. Salamat Sa po. uulitin. Bye, Ma'am Grace. Ma'am Langki. Mahina. Ma'am Langke, magbaba na si Ma'am Grace o Marilu. Wala ka busis. Wala ka busis, Langke. 1 minute na lang. Sasalita ka lang kay wala ka busis. Walang busi. Ha? Walang busi. Ba't walang busi? Mayroon naman. Ayan. Ay, nasaan ka na? Saan ka na nag-ano? Dito na po ako, ma'am. Hindi ko makita. Ano na, ayan, Ayan. yung green, tingnan mo dyan, may email dyan, yung green, meron dyan email eh. May nakita ka? Oo. Email. Ito, Ano, may code number sa yan. gitna. Ay, pindutin mo yan. Pindutin mo yan. Dutin ko to. Oo, pindutin mo yan. Wala man siya. O, ano yun? Ayan. Ano mo? Yeah. O, anong sabi? Wait lang, may ads. Your inbox is empty. O, yun. Hindi. Ano na yan? Pumunta ka sa Google. Sa Google. Tapos, Tapos, ano mo yung StreamYard. I-touch mo yung StreamYard. StreamYard. Tapos, ma'am. Ano nakalagay? Dito na sa StreamYard. Oo, ano nakalagay? Yung ano, may create dito. May create Oh, dito sa baba. meron. Oh, Destination. teka. Videos. Ilagay mo yung ano, yung paano nga ba? Paano ba pagturo? Ganito na lang, mamaya gagawin ko, tapos bibidyohan ko, gayahin mo na lang. Ha? Gusto mo? Okay po, ma'am. Sige po. Oo, Opo, ma'am. baka kasi hindi tayo magkaintindihan eh. Ibibidyohin ko na lang, tapos gagayahin mo na lang. Ano? Opo, opo. Sige po, ma'am. Salamat. Nahulog siya. Yung ano ko ba, yung net ko, hindi ko siya gumagala. Bakit? Hindi magana. Tingnan mo dyan. May account ko. Ba't hindi ko yung galas mo? Hindi, 29 na dapat ang ilagay mo. 29 nga. June 29, 2023 at 1 a.m. Okay, go live mo. Go live? Doon sa StreamYard. Hindi StreamYard ito. Ay, direct ka? Hindi ko alam. Patingin? Hindi, dyan sa'yo, kay dyan ang i-click. Hindi dito sa akin. Tingin nga ng... Ganyan din sa akin, hindi ko kapulisan. Dito ka direct to dito sa ano? Tapos na-exit ko, schedule siya. Tapos ngayon, iset up ulit, schedule ko. Na-play. Na hindi man to kagaya sa Premiere na mag-automatic siya. Paano yan? Delete ko na lang. Gawa ka, mag-live daw si Ferlin ngayon eh.
Mag-silent daw siya. Delete ko to ay buing. Wala ka boses, Ma'am Grace. Hindi. Ayan. Hindi ka pa mag-off? Mag-off na po ako, ma'am, kay si Ferlin naman mag-silent daw siya. Kasi pwede ko naman iwan kung nakabukas. Mayroon pa naman ako isang nakabukas. Kung hindi mo Sige i-off, lang, ma'am, iwan kay ko. din ako. Sige. So, Mag-banyo na rin. ano Sige na po, ako ma'am, ha, salamat mag-leave. po, ma'am. Sige. Iiwan ko kay Ferlin. Opo. Sige, Sige po, bye-bye. ma'am. Salamat. You're welcome. Good night. Langke, good night na lang, ke. Bye. Bye-bye. See you tomorrow. Good night, Ma'am Marilo. Ma'am Beth, salamat po. Sino pa ba kay Ma'am Nelly? Salamat. Kay Ma'am Grace, maraming salamat po sa inyo. Kay Sis Ganggay. Kay Sir Kuya Guard. Kay Ma'am Mares. Sir Raul. Na ngayong natutulog na. Naghagok na. Ayan, thank you guys. Kay sino pa ba? Yun lang. Kay Sir Kuya Rolly Vlogs. Ayan. Salamat. Tsaka kay Ma'am Ate Che. Thank you, Ma'am Ate Che. Ayan. Yun lang. Guys. Ayan. Thank you guys. Bye. Good night.